pagtitika, pagbabalik loob, pagsisisi, sa Diyos mag-ukol ng pagsisilbi. Ang pag-ibig sa kapwa ay di sa puso't isipin lagi. Ang kasuot ay marilang, nakadaong palat sa dibdib. Santo Rosario, hawak mo'y panalangin, makalangin. Sa banal mong paanan, ang tubig ay bukal ng kagalingan. Ang iyong larawan sa grotto ay hardin ng tunay na kabanalan. Birhen ng Lourdes, ubod ng kagandahan, tagapaggawan ng kahilingang lunasan, kaginhawahan. Sa amang pamimintuho, magsamon namin taglay sa puso. Kay Jesus na kaligtasan, Diyos na aming tinatawagan. Ang kasuot ay marilang, nakadaong palat sa dibdib. Santo Rosario, hawak mo'y panalangin, makalangin. Sa banal mong paanan, ang tubig ay bukal ng kagalingan. Ang iyong larawan sa grotto ay hardin ng tunay na kabanalan. Ang ngalan ng Amay, ug ng Anak, ug ng Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manahayo. Kabugtuan, base kita matapos pang sa diri nga Santos na isa, panagdama ug pagkasulita ang aton mga sala. Yan pangaro kita hipasaylo ha aton Ginoo nga Dios. The feast of our Lady of Lourdes. Lagi na nakalaw ang maraming ulit ang simbahan na one-day celebration of the saint. Baga nagkakaroon ng kugay celebrating the saint. Kung masakit ba kita, atong batungsa sa urog na atong pagkamasakit, nasong makita, congratulations, I am sick. Or congratulations, you are sick. But the church is celebrating today this Wednesday of the sick to remind us of our brothers and sisters who are sick, that we are praying for them. And it is just fitting that the World Day celebration of the sick is always on the day of the feast of Our Lady of Lourdes. Kaya ang Archbishop Lourdes nagpakita niya way back in the year 1858, nagtulungin batang ng babae nga naidad pala ng 14 anyos nga masagiton niya tiyang yun. Kay Bernadette Soberus, no?
nga di iya may ada severe asthmatic. Oftentimes, dili nakakalimhawa. And it just happened also that one day when she, together with her friend and brother, went to the barrio, let us say, in Pagpanahoy, kay Tubriman Lahira, mga insulong na kahoy para di kaya balan. And you just imagine in Bernadette, usang masakiton. And that time was winter season. Kaya no, February 11, nga di niya, nag-inom ko na dito ito, narani ay ng cave Amasabiel, dito Lord's France. Kaya pareho ko na niya mga pungkod nga yung pungkod kasakusan kayong pangahoy, kay nadiriya, umulus na niya stocking, kumidyas, gidahan tubig. Kaya nilang alugar, may ada mga tubig, kung may ada river, the so-called Gabi River. Saglit, iya ito nagpinunala, nga hadto na February 11, may ada babae nga nagpakita niya. Di niya recognize kung ito na babae. For the first time, that Blessed Virgin Mary nga nagtatawag natin mahal na Virgin ng Lourdes, nagpakita na iya. Siyempre, makadit niya, kaya may lalapit na nagpakita na babae nga nakausap ang body. Sugat ito yung mga sikot niya na itong mga miyembro itong Confraternity of Our Lady of Lourdes. Pagkatapos, maara ang mahal ni Maria kay ni Bernadette masakiton. Nga nagsandiyakan Bernadette nga iya amo ang Immaculada Concepcion. Nga diin, walay magsang mga dirin Maria at kang Bernadette, nagsandiya, dirin ako nagsasaad, dirin kalipay, han kinabuhi hindi, kundi alain. An English last name and ako mga dirin Maria, I do not promise you happiness in this life, but in the next. Saglit kung kabulag ang Kristo, dahil mga kasakitan ng tao, magkalanglain lang. Diri ako sento dito, kaya naging masakit na even at this time. Karatag sa aton may nasakit na aton niya hindada. But through our faith and through our devotion to the Blessed Virgin Mother Mary, through intercession, aton nadadara, aton nakakarga, aton nakapasan, itong ating mga kasakitan o kapurian at pinabuhi. Ang kapurian diri lang physical, pwede natin spiritual, emotional, ang kasagaran ng sakitang tao ay masaya pa po ang aming mga sakit, kundi at pagkukong ng musiba na sa pagkukong niya kamahaman ang kabrayang pagkausa, ikaw na buhi o naghahadi, Diyos sa dayon ng mga katuigan. At kabrayang hadihin mo dahil ay ang hadihin mo. Yan ang pagkakang ng kabrayang hadihin mo. Praise to the King, praise to the King. Okay, gabi, ulimari ang isa sa Berena Lourdes. Ngaranan, pagkak, kabukuan, mga pisalis, libro, ang Pastoral Council, ang binatong pagkak. Damo nga salamat tayo. Yan, salamat ihapon, yan ang atong mga mayores. Yan ang atuwi, ang kumpanya, ang mga Berena Lourdes. Yan po ganda Arian Biyang Gabriel Morabi, Marie Angela Morabi, o ganira mga kaganak, Angela Zahando Morabi, Mrs. Sahar Mercado Morabi, Honorable Erwin Morabi, Mrs. Marikian Diago Morabi, damo salamat na inyo. Nga tugutin hapon ang parokya pag-ata hining balos ang gawanon nga kasing-kasing o magkanulayo nga uling suporta laminawa dahil nila at mga hermano mayores Kandaatian Bianca Gabriel Morabi o Maria Angela Morabi. Good evening to each and everyone and happy feast day. I, together with my cousin Bianca, would like to express our heartfelt gratitude to everyone who became part of this grand celebration of success. We would like to thank Reverend Father Danilo Bongo
and the parish priest of the Assumption of Our Lady Parish, Reverend Father Everett Concontenchera, thank you in celebrating with us. So let me continue to say our word of thanks to the prayer brigade of the Assumption of Our Lady Parish, headed by Ma'am Manon Avila. Thank you for spearheading the Savannah from the first day until the 9th day, and for sharing your spiritual service to the church. To the Emmanuel Singers and Vincentian Choir from the St. Vincent Ferrer Parish, thank you very much for the grand angelic voices which made each Mass special. To Mana Josie, thank you very much for extending an extra hand and giving the invitations and the candles during the service. To Kuya Ray Colibas, with the help of Kuya Jim Bukumpyo, for the floral decoration, thank you so very much. Also to the Barangay Tanod of San Roque, especially Kuya Dorek, for helping us pag-deliver of the mga invitations. And to Kuya Christian Kubatcha, thank you for the help you made the preparation, made easy and for being always a one call away. And to everyone who are with us tonight to celebrate the feast day of Our Lady of Lourdes, thank you very much. Once again, maupay agabi and happy feast day. Maraming salamat po kada lahat po mga mayores sa diyan Gabriel Moravi, Marie Christian Gina Moravi. Nga nalato offering sila, inugisa maala dari ng Lourdes, inabuto total offering 140,210 pesos. Maraming salamat nga Engineer Sandro Moravi nagkakagawa din 55,000 para tiles atong opisina daw itong meeting hall kay nandugtog ang granite o ang ito na kamalakan Manarusi nasunod Manarusi pag-gustuhan na ko so hintahan ang number ni Manarusi number ni Engineer yung tawagan ko so nasa na yan mahatag at pandri so worth 55,000 pesos salamat Engineer nga tungkol tinala ko kung pa'y panuhin niya tanan dahil niya ang kamulan maaram ako nga maaram kamaluan niya tanan nga ang mga improvements tika kanganhi June 2021 Tutubyala at February 2025 tika kainyo mga offerings ang kupradiya nga atong din pag-prove ang ligid at simbahan para rin na maglalasang mga sulong ang Bilfrey, Sakristiya, Apostolic, hindi ba pa, hindi. So hindi nga talaan tika ni Haiyo offerings labi na ang kupradi, mga kupradi ng mga parokya yang salamat ng mga nagmangulog ang salamat ko. Nagpapit
kaligtasan, Diyos na aming tinatawag.